guys! So welcome back to my channel and mabulol pa ako doon, di ba? So ngayon, a little update lang sa buhay ko. Wow, little update. Pero feeling ko matagal na naman to. Pero yun nga, kasi nandito ako ngayon sa Manila and kaya medyo bumubulong-bulong ako kasi nandito ako sa Manila and nandito ako sa bahay ng mga tita ko and ayun, so parang medyo naninibago ako and medyo nahihiya pa din kasi syempre hindi ako nagstay dun sa dati kong tinitirhan kasi medyo malayo from sa office. Kailangan na mag-report ngayon sa office, so parang kailangan ko ng ibang option kasi wala na rin siyang service na ino-offer para i-pick up kami ganyan or basta ihatid sundo kami. So balik ako, so dito muna ako nakistay and mas safe kumbaga kasi mas malapit, tapos mas tipid din sa pamasahe kasi nga syempre mas malapit ganyan. So yun, so ngayon nandito ako sa kwarto ng pinsan ko and nakikisiksik ako dito. Actually Friday ngayon, so Friday ngayon pero hindi ako nakapasok kasi actually 3 days na akong hindi nakapasok kasi nagkasakit ako. Oh, halata ba? Pero yun nga, nagkasakit kasi ako na nilalagnat ako for almost, yun nga, 2 days ako nilalagnat. Tapos nung patapos na yung lagnat ko, saka naman ako nagtatae. Pero nagpa-rapid ako before kasi nun, so negative naman ako. Wala naman, hanggang ngayon naman, hindi na ako nilalagnat, pero masakit lang yung tiyan ko. Pero okay naman, getting better and better every day. Ayun, so ngayon happy ako kasi meron akong i-unbox and malikot pa. So ngayon happy ako kasi meron akong i-unbox and yung i-unbox ko is matagal ko na talagang gusto. Actually ito yung talagang gustong-gusto ko siyang bilhin pero wala akong means para mabili siya. Tapos hindi ko rin kasi masaktuhan na lagi kasi siyang out of stock or lagi siyang ubos. Tama ba? Basta ganun, lagi siyang ubos. Ito is yung SB19 merch. So alam ng mga friends and ng family ko kung gaano ako ano ba dito tawag dito? Kung gaano ko kamahal ang SB19. Wow, talaga kamahal. So yun. Pero ngayon, hindi ako nakakabili or hindi ako nakakaabot ng sale nila pag nag-open yung store nila sa Lazada kasi laging out of stock. Ngayon, yung ate ko, ang mabait kong ate, shout out sa ate ko, siya yung bumili for me. And sabi niya, yun na rin yung gift niya sa akin, yung nandito sa loob nito. Wow! So, i-unbox natin siya. Ang pangit ko, pero okay lang yan. So, i-unbox natin siya. And, ayan, nilagay ko kayo dyan. Pero dito rin kayo nakapatong. So, paano kaya? So, i-unbox ko siya. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung nasa loob nito. Kasi box siya. Yan. Isa siyang malaking box. And nakalagay dito fragile. Yan. So, dito. Basta na-excite ako. Naghanap ako ng gunting dito sa gamit ng pinsan ko. Ewan ko. Pero wala akong makita ang ibang gunting. Ito lang. So, ang alam ko, ang laman nito kasi is may pala nakalagay. So, 6 yung item niya. Guys, 6 yung item niya. Oh my God. Okay. So, 6 yung item niya. Ano ba yan? Natutulala ako. Pero kasi, oo nga, nakalagay dito 1 album, tas 5 version 1 na light stick. Kasi yung version 1 na light stick, sabi na ate ko, ibibigay niya daw yon or ipapa-giveaway niya nga daw yon dun sa mga subscribers, yung mga fans din, yung mga katulad ko na fan din ng SB19 na hindi naka-avail ng mga merch dun sa store. So, or lalo na yung mga student na 18 dyan, yun yung bibigyan namin itong mga light stick na to. So, may 5 kami na ipamimigay. And then,
merong isang album. So, ito yung Christmas gift na daw niya sa akin. So, excited na ako kasi ang gusto ko talaga yung bilhin. yung ang gusto ko talagang bilhin is yung ano ba tawag dito? Yung package. Pero hindi ko siya mabili kasi medyo mahal naman talaga. Tsaka hindi siya kumbaga hindi pa siya kaya ngayong mga panahon na to. So, kasi may mga iba tayong priorities. So, ayun. So, ngayon, i-unbox na natin siya and papakita ko sa inyo. Excited na ako. Oh, super zoom, sorry. Sariling sikat tayo. So, nasprayan ko na to ng alcohol kanina. Pero, ayun. May open na nga siya kanina. Ayan. So, excited na ako. Guntingin na natin. Mga tape na kailangan guntingin. Wow! Magagamit pa natin tong ano. Magagamit pa ba natin tong mga bubble wrap? So, yan. Nangilayang akong sirain, pero sirain na natin. Sirain na natin. Ano bang klaseng unboxing to? Hindi marunong. Oh my God. Sorry. Kasi, ang hirap. So, ayoko rin masyado magalaw kasi hindi ko alam kung nakikita nyo. Pero, yeah. Gamitin natin itong konti. Oops, sabi niya careful lang daw kasi baka. Pero hindi naman kasi marami. So, lumang-luma na yata tong gunting ng pinsan ko yan. And then, ito. Yun! Nakabuksan to lahat bago ko muna pakita sa inyo. Yun! Nakita niyo na ba yan? Oh my God! I'm so happy. Tadan! Oh! Meron tayong one light stick. And then, oh my God, may ay, bumubulong ba ako? Naririnig niyo ba ako? So, sorry. So, sobrang pinipigilan ko kasing sumigaw and umirit kasi sa kilig. So, meron tayo nitong SB19 Get in the Zone. Break. Nakikita niyo yung paakan yung legs ko. Pasensya na. So, 1, 2, and then 3, 4, and then 5. Tapos, syempre, kasi nga, oh my God, I'm so happy. Simple lang na may pamaypay tayo. Yan, na ibibigay din. Pamaypay. And ito yung sa Go Up. Actually, tas ito yung sa Alab. Go Up, Alab. Go Up, parang promotional nila to sa Go Up. Alab. Oh my God, ito na. So, meron tayong 1, 2, daming pamaypay, hindi maiinitan, di ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, may 6 tayo na fan kasi 6 item lahat. So, 6. And then, ito na yung last one. Oh my God, ito yung gusto ko. Simple lang na album, pero masayang-masaya talaga ako. Gusto ko talaga nung package, pero as of the moment, ito muna. Kasi, si ate yung bumili. Pero kasi kung ako yung bibili, yung package yung bibiling ko. Pero, ito na yung Christmas gift niya sa akin. So, okay na to. So, ito na lang muna. So, masaya na ako dito. Wait lang. Iharap ko na lang kayo sa akin. Wait. Yan, guys. So, nag-iba yung frame. Ewan ko kung bakit. Pero, masaya. So, yun nga. Ano ba dito? I-unbox natin. Patatanggalin ko lang sa kanya.
Kinikilig lang ako. I'm so happy. Oh. Kailangan natin pag-ingatan kasi treasure to treasure. Hindi natin alam kung malay mo, diba? In time, history. Oh. I'm so happy. Wait lang, kumalma ka. Yeah. Kumalma ako. Wait. Sorry na. Oh. Ang babies ko. Dadagdag na ka sa babies ko. Shucks. Meron akong album. Oh my God. May album ako. Kahit wala akong CD player, may album ako. Diba? Funny, diba? Pero yes. Sobrang saya ko. Hindi ko alam, pero hindi ko alam. Alam mo yung feeling na may natutulala ako. Ito na. So, ito yun. So, nakikita na dyan. Ito. Yan. Open na natin. Open natin. Ayoko lang talaga mag-ingay. Kasi nga, sabi ko nga, nasa ibang bahay ako. Diba? Meron akong album. Tapos, thank you po. Meron silang message. Basahin natin. Huwag na magsalamin. Ilapit ko na lang. So, i-try natin yung art vibe. Kita natin sa Twitter. And then,